vlog with my Frenny. Ay, nandito kami ngayon sa Gmall Digos para bibili ng gift. For our friend, nakasal na siya. Sana So darating na April 12, so Kano ba? 18,000. Ayun naman na lang mamahalin, so no. It's a no for me. 1 to siya. So cheap. Gusto ko cash na lang yung bibigay ko, 10K. Ayaw nga nila, di ba? Gusto ko magbigay ng malaki, pero ayaw nila. It's either stand fan or burner. Can we have both? Actually, we can have all. we can buy all. We can have it all. Ang gusto talaga namin is itong mall. Nice. We're done na sa pagbili ng ano namin, wedding gift. See you sa wedding. Bye guys! See ya! Hey guys! Kami ngayon sa venue for today's event, which is ang Villagarra Tulumoro Nuptial. Congrats in advance, Frenny. Outfit check. Actually, ang motif is old rose. So, ako lang naka-old rose. Hindi ko kakain. Hindi kayo kakain. Kasi hindi kayo naka-old rose. Okay. Importante kasi yung Present. hair ni ano, madam. Yan talaga yung requirement. LOL! Sobrang ganda. Comment pa lang kulot. So excited na ba kayo sa kasal? Kailan ka ba ikakasal? Pag ikakasal ka na. Sabay kayong ikakasal. Four. 2 out of 4. So, since nandito na kami sa venue, so we are just waiting for the ceremony to start. Ayun na nga, excited kami makita na si Frenny na Wedding gown. Actually, bongga yung wedding nila kasi may Zoom. May pa-Zoom sila. Sana makaharbat ako ngayon ng mga love team dito. So, since malapit na mag-start guys, so hindi mo na natin kalimutan yung pictorials. Meron kang mga bagong kasama si Frenny Neresa, si Jonah, hi! Sobrang ganda. Tapos si Monique. Diba? So, pictorial, let's go. Hindi mo lang ako pinakilala. Wala nakakakilala sa'yo, friends, so hindi na rin importante yun. Pictorial sa tayo, let's go. Kumusta sa feeling na ikakasal na yung friend natin? So, Terry, hi. So happy, Ito naman, Neresa, ano ba yung feeling mo na ikakasal na yung isang friend natin? Siyempre, masaya ako para sa kanila. Siyempre, masaya talaga tayo no kasi yung kakilala natin ka-endgame niya is mabuting tao din. So, for sure, ikaw na yung susunod. Ano namin yan? So, abangan nyo next year. Next year. Next year na daw yung sa isa sa ating friend. So, sa Next year din ako, next year. Kailan kayo? ako is bukas na talaga. Tumpik pa. LOL! Ewan ko ba kung... This year, balay mo. Ewan ko ba kung meron ba nag-mine yan? Parang wala. So, magsa-start na guys. So, papakita na namin sa inyo ang event. Mama, papa ni Nomi.
sa tubangan ni Jehovah na Diyos o giining mga saksi. Magadawat kang novi, tulumoro, imong pinakaslang asawa, aron higugmaon ug bahalod, sumala, subala, balaod, nagilapit, subala, kasulatan, imong Kristohanong bana, santang kamunduha ulit. Oh. Naduwag ba ninyo mga kiksunan? Ikaw ba, Novi, tulumon? Sa presensya ni Jehovah na Diyos, kung niini ko na saksi, nagadawat kang Rensen, Dilagara? Oo. Praktiwa sa sakala. Babe, ayoko malata. Praktiwa sa sige. Iyo pinakas lang ba? Excited yung friend mo. Excited gani. Ayoko ipahalata nga, you know na. Sabi mo friend. Sana all. Okay, that's fine. Sabay-sabay tayong mag. Sana all. Of course! Magadawat ka rin mo, Novi tulumoro. ikaw nga po pinakas na asawa, Yung ako pinakasalan sa sumala sa hikayat sa Diyos, kumala sa kahikayan sa Diyos sa Panginoon. sa Panginoon. Okay, salamat. Ang sa inyong sagot, mga kaibigan. Okay, I'd like to remind you again na manakakaroon at tubangan ng Jehovah na Diyos o niinin ng saksi. Ako, Ako si Novi Tolomoro. magadawat kanimo, Magadawat kanimo Ransel Vergara. ikaw ako pinakas ng banan, Yung akong pinalaslang banan. aron higugmaon og mahalon, Aron higugmaon ng mahalon. sumay sa kalapit, Subay sa balaod sa Diyos, sa Diyos. nagilatin sa malang kasulatan, Nga gilatid sa balaang kasulatan. ikaw Kristohanong asawa, Ingong Kristohanong asawa. samtang ikang duha buhi, Samtang kitang dumabuhi. sumala Sumala sa kahikayan sa Diyos, sa kahikayan sa Diyos. sa Kamilyon. Sa Panginoon. Okay, sa inyong sagot, Thank you.
Congratulations. Sana all. Thank you. Okay, that's it. Once again, congratulations to Mr. and Mrs. Villagal. Thank you din sa mga kasama ko sa vlog. Bye everyone!